Wow. Yan. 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 Geng, ito. Balitan na natin ang kulong ito. Yan. Tatanggalin na natin, ha? Wow. Yan. Wow. Lagyan na natin kamay dito. Yan. Wow. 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 Yan, sige. Subukan lang natin. Yan. Papalitan na natin. Dahil sabi daw na may-ari eh. Yeah. Yeah. Yan. Ito na. Isa. Ito na natin. Tanggalin na rin natin to na mga kageng-geng. Yan na. Yan. Sige, kaya natin to. Yan. At ito, ipapalit natin doon sa isang cream. Tanggal na! Sabi niya. Okay. Lalagyan na natin. Gang. Yan, lalagyan na doon sa isa. Kailan natin tapakan talaga to eh. Yeah. Yan. Pinapapalit na may-ari. Siya daw palitan. Bago na ang kagad. Ito na yun. Pero sige. Sige. Tara. Yan mo yun. Tama tayo kagad. Ayaw niya. Sige, ganun pala. Ayaw niya. Bago na ako. Agad. Walang manunod sa atin ito. Naku! Okay na yan, ayaw mo na. Pero sige, banat pa rin ng banat. Kuha na tayo. Walang minta! Okay na. Nakagingin. Maple pa. Sige, ito pang isa. Ayaw na tayo. Napagod na tayo. Ayaw na mo sa ting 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 ting. Wala manonood. Ting.